Okay, once again, welcome to my YouTube channel. This is Marky Vlogger 154. So, kasalukuyan ay nandito tayo ngayon sa Ilocos. Dahil nga dito tayo na lockdown. So, mga ka-vlogger, as of today, medyo okay naman na maayos-ayos na dito sa Ilocos. Lalong bumababa yung mga kaso ng COVID active cases. So sa ngayon ay nasa level 2 na tayo ngayon, and I hope na makakarating din tayo ulit sa Maynila dahil dyan ang trabaho natin. So kasalukuyan ay nandito tayo ngayon sa karagatan ng Santa Catalina, Ilocos. So kung napapansin nyo guys, marami na rin tao na nagsisilabasan kasi nga sa level 2 na tayo. So sa Makatwid, unti-unti nang bumabangon ng probinsya ng Ilocos. So ito yung karagatan dito sa Ilocos. So hindi ako pa nakapag-vlog ng maayos kasi nga medyo mahirap pa dito ngayon, pero I hope na makakabalik din tayo sa Maynila para makapagtrabaho rin. So once again, this is Marky Vlogger 154. Have a great day, ingat lagi, and lagi natin sundin ang mga tamang protocol na iniroon sa ng ating local government. Have a great day, bye.